kaibigan, welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa akin channel, ikaw ay mag-subscribe. Click mo na rin ang tiny bell para lagi kang updated sa aking mga video. Yun na nga mga kaibigan, ayun nakikita mo. Ayun. Namumuna na aking mother gear. Kaya may bibili tayo dito ngayon sa mall. At bibili tayo guys ng rep. Samahan niyo ako guys ha. Guys, nandito tayo ngayon sa loob ng SM. At hindi alam yung mother, pero alam na bili. Pero ako ang bibili ng rep. Kasi maliit na yung rep namin eh. Ayun, nasa likod ko si Mother Lily. Ayan, kasama ko si nanay. At bibili kami ng rep sa SM Appliances. At ayun na nga, syempre titingin muna kung ano magustuhan, pinabibiling ko. Yun lang. Kaya samahan ninyo ako mga kaibigan, dito lang tayo sa Rizal. Nangingimi ang paa ko, hindi ko alam. Ayan, back to normal na uli. Bukas na lahat ang stall dito. Kung makikita nyo guys sa likod ko, dami ng tao, hindi katulad dati nung unang nakita nyo yung vlog ko, as in wala. Right? Ayan, walang tao. Ngayon, ang dami. Kaya samahan niyo ako guys. Ayoko, kasama ko si Mother Lily. Samahan niyo ako, papasok na tayo na isa. So, nandito na tayo. Ayun. Tingin-tingin. Okay. Then, ito. Yun ang maganda. Yun, tingin-tingin na yun. Tingnan natin Samsung. Kaya titignan pa natin yung iba kung ayan. Habang nag-iikot-ikot tayo, check natin guys. Ganda yung lalaki. Ayan dito. Okay. Mga electronic gadget. Iba talaga. Pero kasama natin sa mother. Sa mamimili. Tingnan nyo to. Yan. Pakita natin to. Oh. Oh yan. Tingnan natin guys. Problema namin, ayun, nakapili na. Kaso guys, malaki ang kanyang hindi daw kasya sa kanyang van. At yung truck ay na-stranded dahil sa GCQ. Kaya tingin ko, hahanap tayo ng iba mabibilan pa. Ayun, samahan niyo pa rin ako, mag-ikot pa rin kami. Na-postpone, ganda-ganda pa naman ng guys. Photo set ito, ganda na rin ito guys eh. Kaso, yun ang problema. Wala nga lang. Tara! Tayo ay mag-iinikot muli. Bye-bye, Rapish. Lilipat tayo kasi dito meron silang isang rep lang, tsaka wala pang delivery kasi hindi daw nila may di-deliver dahil wala silang truck. Ayun, kaya lilipat tayo ng ibang outlet, ibang store na para makuha. Nagustuhan na ni nanay yung
yung isang rep, kaso hindi niya makuha. So yun na nga problema. Wala pa rin magdi-deliver. Ready to get na nga eh. Dito tayo ngayon sa SM. Yun. At lilipat tayo sa ibang outlet. Samahan niyo ako guys ha. Hindi pa tayo tapos. Bigan, ayan. Nakalabas na tayo dito. At tayo ay pumunta dahil sa nagustuhan ni nanay na maganda daw yung rep. Oo naman. Oo, maganda yung rep. Nagustuhan na namin, kukunin na namin. Ang problema, wala nga lang delivery. Walang pan-deliver ang mall. Kasi ban pa lang, hindi pwedeng nakaiga. Hindi pwedeng nakaiga yung rep. At di rin mo pwede dito sa sakyan, sa kay Aqua. Kasi sikip. Kaya ayun, iikot tayo, lilipat tayo. At pupunta tayo guys sa isang unit, sa isang appliance center, appliances center. Ayun, appliances. O tama diba? Lilipat tayo guys para alam nyo na mabili at makuha yung gusto ng aking nanay at bibili natin para sa kanya syempre. At kahit tapos ng Mother's Day, syempre bigyan natin ang kaligayahan. Ayun. Kaya guys, samahan ninyo ako at puntahan natin ang yun. Kaya samahan ninyo ako guys. At yun na. Gala-gala pa rin tayo. Syempre. Ayun. Maraming salamat guys. See you in my next destination again. Tera. Guys, ayun, kasama ko si Kuya Jobert po. Jobert. Si Kuya Jobert na nag-assist sa amin. Nakabili na rin ako, ayan. Nabayaran ko na ito yung rep na nagustuhan natin. Ayan guys, so, dito nyo. Ang laki, diba? Nasa baba yung freezer, tapos ano. For delivery bukas, kaya hindi pa natin makikita. Makikita ko sa inyo kung paano mag-operate ito bukas. Ito, salamat kay Kuya Jobert ng mga Bison. Yun. Guys, samahan nyo pa rin ako, mag-iikot pa rin tayo. Maraming salamat. Mga kaibigan, nandito na tayo sa sakyan. Umunan na rin ako dito sa sakyan kasi sinana may bibilin pa ng pagkain doon sa Chowking. At yun, nakuha ko na ang rep na nung una hindi na gusto ni nanay kasi natatakot at ang kanyang pinakapinto ay glass. Pero pinaliwanag na maganda yon. Ayan. Nabayaran ko na. Ay nako. Nabayaran ko na. At maraming salamat kay Kuya Jobert. Kay Kuya Jobert ng Abinson. Ayan, ng Abinson. Maraming salamat sa pag-aasikaso mo sa amin. Sa pag-aasikaso mo sa amin. Dahil yon, may nakita kami na gustuhan na hindi pa may di-deliver. At gawa nga ngayong kapanahonan na to, wala silang taga-deliver. At yun, ginawa ng paraan, nakakita ka ng isang rep na may di-deliver bukas. Bukas talaga may di-deliver yung isang rep na ang ganda guys. Black siya, glass ang kanya. Papakita ko, siyempre papakita ko yan. Yung mismong rep na yon. Ayun, na nagustuhan ni nanay. Siyempre, binili natin. At bukas ang deliver ng rep na yon. Hihintay na lang natin dumating. Tinuro din sa akin paano mag-operate kasi click lang siya. Hindi. Touchable pala siya. Hindi na siya manual. By touching lang siya, touch ng touch. Touch kaya by freezer, magaganda. Magaganda ang kanyang yun. Maraming salamat talaga, tinasikaso kami syempre para i-deliver bukas. Higit sa lahat
Syempre para meron ng bago at hindi na nagsisiksikan ng rep naming malihit. Kasi marami ng ngayon mga pagkain na nakalagay. At hindi na alam kung saan isisiksik. Kaya yan, bumili na ng rep na bago at nagustuhan naman ni nanay, ni Mother Lily. Ayun, nagustuhan naman ni nanay ang rep na yun. Hindi na siya natakot. At may sa loob ng bahay talaga ilalagay, hindi na dun sa kusina, sa loob ng bahay kasi maganda. Ayun, ipapakita ko sa inyo ira-round bago natin siyempre tintayin natin dumating per delivery lang. Ayun, yun nga lang, siyempre may charge din ng delivery sa Liliw. At hintayin na lang natin i-deliver para bukas. Yun na. So time to go na. Ayun, nagawa natin ang paraan, nakagawa na tayo at nabili na natin ng rep. Ayan, si Mother. Kaya tama-tama, uuwi na tayo. Let's go. Ayan, tara na guys. Tayo mag road trip pauwi na sa Liliw. See you guys.